Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Medyo trending po ito ngayon mga kaaldab at talagang pinag-uusapan. Kaya wag po kayong magulat kung bakit po ba mas kumbaga pumukos ngayon o ito ngayon ang pinag-uusapan, pinagpepestahan. Bukod daw po kasi sa viewers eh, o sa kumbaga pinusuan daw ito ng mga viewers, eh, nire-recommenda pa ito ni Yu Sung Wan, na kunsaan, mga kaaldab, eh, executive producer ng startup PH sa Korea, mga kaaldab. Nakakatuwa naman po, di po ba, na sinasabi kasi ng iba na hindi nga puro ito nag-click, hindi nga puro ito tinangkilik ng mga netizen dahil ang pelikula nga po dapat nila Bea Alonso at Alden Richards hindi nga po raw natuloy dahil nga po raw dito. Hindi naman lingit sa inyong kaalaman na nagkaroon nga po ito ng issue. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Testini lahat po na mga gusto nyong mapanood, mapakinggan. Di ba? Relax lang po kayo. Ako na po bahala magbigay ng update. Ako na po bahala magbigay ng mga kaganapan. Di po ba? Sa dami po kasi ngayon ng mga bali-balita sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, hindi mo na nga talaga alam kung sino yung paniniwalaan mo. At kung sino nga po ba yung nagsasabi ng totoo at fake news, di po ba? Ang kagandahan niya po sa channel ni Mr. Destiny, lahat po na mga napag-uusapan, sinishare ko po sa inyo. Yan po yung isa sa rason at dahilan mga kaaldab kung bakit po marami nagmamahal at sumusuporta po sa channel ni Mr. Destiny. Hindi po ba? Dahil ang sinasabi nga po nila rito na hindi na nga puro cliff kapag gumawa ng pelikula si Alden Richards at si Bea Alonso kasi malaki talaga yung talent pinandalaway. Eh. Mas malaki po ang kay Bea kaysa kay Alden. Na ipoproduce nga po hindi pa rin ito producer si Alden Richards. Kumbaga parang hindi niya pa o oh, sabi na natin na malayo pa po yung mga nakamit niya nung ginagawa nila tong Star PH. Kaya nga po medyo sabi na natin ang totoo mga kaaldab na umatras ang Biba Films para sa offer sa dalawa. Di po ba? Dahil daw po dito kasi hindi po ito nag-click eh. Natakot po ang producer ng Viva Films dahil siyempre magtatapon sila ng napakalaking pera niyan. Di po ba? Promotion, mga kumbaga alam nyo na mga kaaldab, eh yung mga panahon na to maraming producer ang nalugi. Di po ba? Maraming mga producer ang hindi na sila gumawa ng pelikula dahil nagbagsaka na nga po. Hindi, totoo lang to mga para po sa mga taong hindi nakakaalam dapat po talaga magkakaroon nga ng pelikula sila Bea at si Alden Richards ito po yung pelikula na Korea din po yung A Moment to Remember na napakaganda po mga na kung saan version din po ng Korea ito po yung babae na nagkakaroon siya ng amnesia yung nakakalimutan niya yung lahat na mga bagay-bagay. Di po ba? Siguro napanood nyo na yan, a moment to remember. Na adaptation din po, ng gagawin nila. ayam problema po. Dito sa Startup PH, hindi daw po nag-click. Kaya so, maraming mga ganito. Ang dinahilan na nga lang daw po, ay laging late daw po, si Alden Richard sa taping. Maraming mga issue, di po ba na, Siyempre, kailangan po si Alden Richards ang tatamaan, hindi si Bea. Kasi babae po si Bea, di po ba parang lahat po ang ibibintang sa kasalanan ay eh kay Alden Richards. Alam to ng mga taga, mga Alden fanatics, alam nila yung buong istorya, alam nila yung buong kwento. Lalo na po pag updated na updated ka kay Alden Richards. Di po ba? Hindi ko lang alam kung kakampi sa akin, marami magre-react, napapabor. Oo, oh, tama yung sinabi mo, Mr. Destiny. Kasi nga po lahat kay Alden ang bintang dito. Yung nagkaroon ng COVID si Bea Alonso, nasisi po si Alden. Totoo to, mga si Alden po nasisi kung bakit na cancel ang taping o na-delay ang taping ng Star PH dahil matatandaan nyo di po ba pumunta ng Amerika si Alden tapos pag uwi niya rito diretso taping na agad po ba tapos bukas sa makalawa nagkaroon nga po ng lagnat at talagang masasabi natin na yun po yung issue kaya nga po mga kaaldab maraming fans ni Alden Richards ang mag-react di po ba at samantalang nag-post po tayo na Umaten po ng graduation si Alden Richards, si Daddy Bay. Kasama po nila. O oh, sinamahan po nila si Angel. The real talk to mga ka Kasi ng mga panunayin, di po lumalabas si Alden. Na sinasabi nila, naka-quarantine din daw po. Na dahil nga po daw sa positive din daw po. Ang daming mga kwento. Sabi ko nga po sa inyo, kung alam po ito ng mga Alden fanatics, alam ko, hindi rin sila kakampi kay Mr. Destiny. Hindi po ba? Real talk mga Pero bago natin ituloy, ito magandang update natin. Kung bago ka lang sa channel na to, at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal kina at Isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin na sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Well, balik natin. Sabi ko nga po sa inyo, trending din po ito sa 24 oras, sa saksi. At syempre, hindi makakaligtas yan sa unang hirit. Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay na marami nga po talagang alam si Mr. Destiny. May kita nyo naman po yan sa mga comment sa labas. Hindi po ba yung mga nagtatanggol sa atin? Na At tama naman, minsan yung pinupunto. Hindi, hindi kami makaaldab, hindi kami mga Alden fanatics, mga main fanatics, pero lahat ng sinasabi ni Mr. Destiny may punto. Sabi ko nga po sa inyo kung fans po kayo ni Bea, fans po kayo ng Star Up PH, eh alam niyo yung pinupunto ko. Tipo ba kasi dyan po sila nakatutok eh. May mga bagay-bagay na tinutukan talaga. Kaya lang syempre itong Star Up PH hindi ito nag top 1. Po, top 3 lang po ito. Para lang po sa kalaman ng lahat. Kaya nga po, hindi siya gaano daw na nag-click. Dahil hindi siya pumalo sa top 1 hanggang top 3 lang. Nakun titig wala po siyang kalaban. Wala pong palabas sa TV5 na makapagpapa hindi po ba ang kalaban nito? Correct po, I'm wrong, Darnae. Eh. Hindi po ba Darnae po at ang katapat ng Star Up PH. Well, correct me nalang lang if I'm wrong. Well, dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa pananood at pakikinig.